lahat eh. Asawa mo. Ah! Anong ginawa mo? Ngayon pa lang ako babawi. Lapitan ni Dave si Becca na nadismaya sa reaksyon niya ng sinabing buntis ito. Sinabi ni Dave na masaya siya pero sinabi ni Becca na para siyang namatayan nang malamang na hindi niya in-expect na ganun ang magiging reaksyon nito. Hindi matanggap ni Dave na labundis niya si Becca dahil si Cherry pa rin ang mahal nito. Habang sila ay nag-uusap ay tumawag si Drew upang ipaalam ang nangyari na agad-agad pinuntahan ni Dave ang kapatid. Sinalaysay ni Drew kung anong nangyari pero sinabihan siya ng kanyang kuya na huwag siyang mag-alala dahil walang maniniwala kay Mang Lando dahil baliw ito. Pero sinabi ni Drew na naniniwala si Cherry sa kanya at papaimbestigahan ulit ni Paco ang kaso ni Mang Panyo. Pinasigurado naman ni Dave na hindi yun gagawin ni Paco dahil alam niyang may pinagtatakban din ito na katulad nila at kakampi nila si Paco. Binahagi na rin ni Dave na buntis si Becca at magkakababy na sila pero halata pa rin kay Dave na hindi siya ganun kasaya. Habang si Paco ay humihingi ng tulong sa mga pulis na magbabantay kay Cherry na dahilan ng pagkairita niya dahil hindi ito papayag ang lalabas at magpunta saan man niya gusto. Magiging mahigpit na si Paco kay Cherry na kahit anong pilit niyang tumakas ay habulin siya ng mga security guards at dahil dito ay mas lalong maghihinala na si Cherry kay Paco. Walang kaalam-alam si Drew at ang buong Australia na si Tori na bago niyang sekretary ay isa palang espiya. Habang si Paco ay matutuklasan niyang si Drew ang pumatay kay Mang Panyo na magiging dahilan na pagbubuhatan niya ng kamay ang kanyang kapatid. Maging si Cherry Red ay malalaman niya ang katotohanan tungkol sa sulat na pilit pinagtatakpan ni Paco at mas lalong magagalit si Cherry Red. Ating abangan ang isang bagong Cherry Red na magiging matapang, palaban at hindi napapatinag. Painit ng painit ang mga tagpo, sabay-sabay nating antabayanan ang mga advance episode ng A Family Affair. Patuloy lamang pong manood at mag-subscribe sa aking channel. Marami pong salamat.